liliko yun. Kita ko naliligo siya eh. May libro ah. High level carbon fiber. Hindi naman napupunta sa lane na to. Hindi dahil sa tignan mo to, nakapark kung kinakain yung daan. Kung talagang meron lang straight na daan para sa mga motor, hindi naman pupunta sa mga fast lanes ng ibang motor na to. Iba ha, kasi iba mapasaway talaga eh. Mahal yung bike na to siguro. Mahal yung bike na siya, mahal mo mura-mura, maya presyo 100,000, 300,000, 1 million. Lalo na yung nakita ko sa yung Luzon tour something. So Luzon ay nako, meron lumabot yata 1 million o 1.8 million, hindi ko sure. Bike lang yan, mas mahal pa kaya sa kotse. Mahalaman to po, malabong sila, may mayak yun, mayak yun to. papaya dun. Ay, may kambing. O siya, that ends our vlog for today. Bukas ulit or next time ulit mga viewers. Bye.